Telling you, Sparrow, Sparrow, Sparrow. Kasi kukunin talaga nila yan, yung armas na yan. Para sa kanila, pag makakita ng arma yung NPA, hindi kahintuan yan hanggang, so sabi ko, learn the art of assassination. Nga sabi ko, ito totoo to. Kung may Sparrow ang NPA, bakit wala akong Sparrow? Oh. Sabi ko sa kanila, well, you form a unit, maghanap lang din para isparuhin yung NPA. Kung anong gagawin mo, gagawin ko. So, bakit? Sino bang ikaw lang ang gusto makalamang sa buhay na ito? Kundi ka gago. Yan. But you know, itong droga,